Hindi lamang dairy products ang binabalik-balikan dito sa Asinggan, kundi dinarayo rin ang kanilang mga mais. Excited na ba kayo? Let's corn! Mais. Mais po. Magandang araw po. Magkano po yung mais? 3 balot po, 100. Ano po itong mga mais na to? Sariling tanim niyo po ba? Parang inaangkat po namin sa iba. Pero may tanim din po kami. Kamusta naman po ang kita sa mais at? Pag summer po ate, malaki po yung kita. Pag isang sako po, nakaka 1,000 po kami na tubo. So ate, ano yung natutulong po ng pagbebenta niyo ng mais sa everyday living? Nakakatulong po siya sa pag-aaral ko kasi po dun ko po nakukuha yung pangbaon-baon ko po sa isang araw. Based sa mga natikman kong ibang mais, itong mais ng Asinggan, napakasarap, napakalinamnam, and talagang mahahalata mong fresh at naaalagaan yung tanim dito. Bili na po kayo! Bili na po! Bili na po kayo! Taga San Manuel ako, pupunta pa ako para bumili ng tinda nilang mais. Dahil sa produktong mais ng Asinggan, may mga natutulungan kagaya ni Jovelyn na estudyante para magkaroon ng hanap buhay at makatulong ito sa pag-aaral niya.